Rose will show on the tour of the house being painted. Filming room. Tapos na ata to. See, just to give it a try, diba babe? I think I would be able to do what's that? I think it'll be alright. Good morning everyone, welcome to Rachel's channel and we are home together. What's today? Tuesday. Yeah. It's a Tuesday. We're getting the house painted. Rose will show on the tour of the house being painted. Tingnan niyo yung bahay namin. Ang kalat-kalat. Kailangan kong tupiin yan ngayon. So, balikbayan box nandito. See? And sila kuya nandun. Pero yeah, ito blinds galing sa isa sa mga kwarto. I'm not sure kung saan. And then, see? Yung cabinet namin, minove namin forward kasi pipinturahan nila yan dyan. Nilagay na nila yung kanilang, ang tawag dito, trapal? Trapal ba to? Hindi, cloth lang naman siya. Ayan nga guys. Ayun. Dito din. Lagay namin sa gitna yung iba. Dalawa sila nagpipintura eh. Yung isa, parang sinusmooth niya yung area. Tapos yung isa parang umalis ata para bumili ng, hindi. Does he have the paint already? Ah, okay. May paint na pala siya. Akala ko bibili pa siya ng paint. Sobrang aga. Tapos bukas, babalik sila 7:30 din. 7:30 yung simula nila, guys. So, kailangan kong gumising ng sobrang aga, maligo. Tapos, hindi ko alam. Siguro aalis ako ngayon. Punta sa bahay ng mama niya. Hindi ko alam. So, anong gagawin ko dito? Mag-edit ako mamaya. May lakad lang kami ni Dan mamaya. Tapos, bibili na din ako ng pang-lunch ko sa labas. Plano ko sana magluluto ako ng parang hindi ako makakaluto. Dito kami guys sa Kmart. Ayan. Tingin tayo ng mga towels guys. Kailangan namin palitan yung mga towels namin. Para lang sa open house. Para malinis tingnan ba. Kasi yung amin gray at saka dark gray. Nah, too big. The mega towel. Sorry? It's called a mega towel. Mega towel. This one. See, bath towel's fine. I think bath towel's not gonna be that big. That's cheap, babe. $2.75? I think it's small. Yeah. That's a bath towel. I think small towel will look better anyway. Do we need hand towels at all? No. White hand towels, no? Yeah, I think that hand towel racks. Mura lang siya. Oh, kung pang display lang hanap nyo, $2.75 isa. Cheap. I know. So we've got two. Pillowcase. Let's check what they have. We'll use the white one we got. Pillowcase. Do they have white pillowcases? Oh, you mean for cushions? Yeah, cushion. Lang, mura lang oh. Na, $1.75 yung ganito. No, these ones are nicer. These are only just used for the open as well. Yeah, I know. Just to display. Yeah. Pero meron din silang makakapal guys oh. Bath towel din. $5.75. $3 more. Dito yung mga cushion. Walang lang. Pillowcase lang ba or hindi yung pillow talaga, we don't need a pillow. Itong ganito para malinis lang tingnan ba. We will keep our couch there. What about these? Nah, too dark. Go with the light one. What about that? Yeah, I was thinking about that, but that's too much. We will not use it again. Alam mo yun, gusto pillowcase lang sana. We can use the pillows that we have now. We just need the case. Dami nating pillow eh. Palitan lang yung cover. Hindi yan pillowcase. Let's see. Where are the pillowcases? Wala silang yung cover lang guys. Mga talaga cushion. So we might have to buy. How about this one? This looks really plain and you know what? Maybe that one and this one. How many cushions are you gonna get? Oh, just two? How many? Oh, you can just get two. Two will be fine. So just two? Oh, that feels nice as well. Yeah, they'll go on the rug. The rug's grey. Yeah. That lounge is gonna look really grey. But that's okay. So that and this? Or just that? Oh, that's up to you. I think two.
Yeah. Or should we add more color? Like that? Not really? Too much texture? Char. Yeah, it does, hey. Char, pa texture pag nalalaman. Where? No, it's the same. Let me see. How about this? Or is that too big? Too big. Okay. How about this? These two? Pamura na lang. That'll be alright. Yeah? Yeah. Itong dalawa? I think this one's nicer though. I'll get this one here. This one's just Yeah, I know. It does feel nice. For an extra couple of dollars, I'll just get a nicer one or else. Oh, sige. That was $20 last week. Now it's 10. So it'll be 5. But let's get it at 10. Gusto niya to bilhin. What are we gonna do with it? We're gonna keep it until we need it. For 10 That big baht. box. It's not that big. Okay, where are you gonna put it in your mom's house again? Yeah. I'm pretty sure it will go on sale again. We won't see it. We're gonna be too busy. Oh, wow! Bahala ka, babe. Uy. If you have a Flybuys card, please scan it now. Ay. Ang mura nito. Where's Galing. the tags? Ala, da. Yes. Da, sabi ko eh. Babe, do this. Hey, there's 2, uy. Nanakaw pa. 17. Hello. Wash your hands, babe. As soon as you come in the car. Got a letter. Pauwi na kami, guys. Dumaan lang kami dun sa Vietnamese takeaway shop. Well, restaurant shop, pero ngayon hindi sila pwede magpakain sa loob. So, takeaway lang. I got Vietnamese cold rolls and my Vietnamese coffee. So good. Bahay na kami. Si Dan, may ano pa to, may work to. Sila kuya nandun pa din. Dalawa sila nagpipintura eh. Mag-edit lang ako. Tapos, siguro alis yan sila 3 or 4. Yeah. Kakaalis lang nung pintor. So, they started at 7:30. Tapos, yung isang kasama niya, kasi dalawa sila, yung isang kasama niya na parang assistant niya, umalis mga 3:30. Tapos siya, kakaalis lang niya. It's now 4:05 ng hapon. Hindi pa sila tapos. Babalik pa sila bukas. Nag 7:30 na naman ng umaga. Sabihin ko sana ipakita ko sa inyo yung nagawa nila. Pero hindi kasi kita eh. Hindi naman kasi kailangan talaga ng pintura ng bahay. Yung priority lang ni Dan is yung mga crack. May mga crack kasi sa, like, ang tawag nila dyan? Skirting board ba yan tawag niya? May mga crack. So, pinaayos lang niya, pinasmooth out niya. So, pinapinturahan na din yung buong bahay. One coat lang naman, one coat wonder. Yeah, hindi siya kita ng maayos, guys. Pero, one example is itong dito. Kasi dito namin nilalagay yung cactus namin. So, may mga cracks siya from the water. So, ito hindi pa to final. Inano lang nila. Smooth out. And yung bahay, madumi. Sobrang alikabok kasi meron silang mga nilagay dito na mat para protektahan yung tiles para hindi matalsikan ba. Or kapag natalsikan man yung talsik, dun pupunta sa mat. So, sobrang daming alikabok. I'm not sure if you guys can see. May mga chips ng paint. Filming room. Tapos na ata to. Kasi ito yung mga sinasabi ko sa inyo kanina. Feeling ko tapos na to. Kailangan niya lang hintayin na mag-dry completely. O, see, wala na yung aking green na Wala, ang bilis nilo, guys. In fairness, ha? Dalawa din naman kasi sila. Pero 7:30 sila nagsimula. Ay, nagawa nila yung 3 kwarto. Nagawa nila yung lounge. Maybe not completely. Pero yung mga walls, nagawa nila yung walls, eh. Yeah, yung bathroom. It looks good as well. Wala akong cracking na mga nakikita. Dito, tapos na din dito. Yung sabi niya, hindi niya daw ito ginalaw. Kasi ito yung laundry room namin. Hindi niya daw ginalaw kasi sabi niya, walang cracks. Yung hallway, tapos na. Minove nila yung bed namin.
Which is good din para ma-vacuum ko yung sa likod ng bed namin. Si minove nila. Ang dumi-dumi nung sa likod. Gusto niya sanang i-vacuum, kaya lang nakalimutan niya daw dalhin yung vacuum niya. Usually, may dala daw talaga siyang vacuum. Nakalimutan niya daw. Tapos yung vacuum naman namin, kasi lagi ko siyang gamit, low bat, guys. Tapos ginamit ko pa siya kanina before sila dumating. So, low bat talaga siya. Sabi ko, ako na lang bahala. Magagalit na naman yung si Dan. Kasi ako na naman umako ng mga ano nila dapat gagawin nila. Pero sabi ko, ako na lang bahala. Kasi babalik din naman sila dito bukas. Tapos na tong wall, okay na to. Yung sa closet, okay na din. So, hindi niya pinatanggal sa akin lahat ng damit. Minove lang niya. Kasi yung pininturahan niya lang naman is dito. At saka doon. At saka dyan, see, clear na siya. Kasi meron tayong nilagay na ano dyan eh, mirror. Tapos meron siyang butas from the mirror. Pero wala na, okay na. Okay na, okay na. Yung kailangan niya na lang tapusin is ito, yung ensuite. Hindi pa siya tapos. Pero dito sa kwartong to, parang ito na lang ata. Kasi closet at saka yung master bedroom, okay na eh. Hihintayin ko lang na fully charge yung vacuum para maka-vacuum tayo dito ng bongga, guys. Pero magluto muna tayo. Hindi ako nakakain ng maayos kasi napaka-awkward na may tao. Nahihiya ako na nandito lang ako. Parang ayokong isipin nila na binabantayan ko sila. Pero wala eh. Nandito ako sa bahay talaga eh. Pero yan, hindi ko naubos yung cold rolls ko. 3 yun eh. Isa lang yung nakain ko. Kasi, ewan ko ba? Nahihiya ako. Kanina nag-i-edit ako. Sobrang ihing-ihi na ako. Tapos sabi ko, ayokong pumunta doon. Kasi, close nila yung door. Kasi para yung fumes hindi masyadong like kumalat. And meron silang yung parang exhaust fan na dala-dala. Siguro ma-absorb yung fumes. Pag close niya doon, nahihiya na akong mag-open. So, hinold ko yung ihi ko na siguro mga 1 oras. Not good talaga. May bato na dito. Joke lang, wala. Anyway, let's cook! Okay, sorry. Magpo-pork ako ngayon. Pero konti lang naman. Adobong sitaw. Kasi baka masira yung sitaw natin. Sayang naman. So, gawin natin siya. Adobong sitaw. Malapit na siya, guys. Actually, luto na to. Kaya lang gusto ko kasi na malambot talaga yung aking green beans. Pero gutom na ako. Sarap-sarap na tignan ng baboy, oh. Wala pa din kasi akong rice din. Warm, cooking pa siya. So, maya-maya pa yan. Pero malapit na kumukulo na eh. Pero yeah, I'm hungry. Makakakain na ako finally. Ang aga pa guys, pero gutom na ako. 5:12. Wala pa si Dan. Mamaya na natin siya lutuan ng dinner. Kain! Second day ng pagpipintura ng bahay. Ang gulo-gulo ng bahay namin. It's looking good. Wala ako sa mood. It's looking good. It's good. Did you say the government stopped open inspections? You told them? Not yet. Okay. No more open inspections for sale. Hopefully private treaty. Hopefully they can do it just one group at a time. Yeah, we're hoping na pwede by appointment yung open house. Kasi kung pwede, itutuloy pa din namin. Kung pwede. Just to give it a try, diba babe? I think I will be able to do it. What's that? I think it'll be alright. I think it'll be alright. Yeah. I'm not worried. Si kuya nagpipinta na nandun na ata siya sa kwarto. Isa sa mga kwarto. Iniisip ko ba after niya ngayong araw, ang dami na naman kailangan ko linisin. Ay. Ang tagal ko pa nakatulog kagabi guys. Sobra. Nag-Vietnamese coffee kasi ako. Ang tagal ko na hindi naka-Vietnamese coffee. And every time nag-Vietnamese coffee ako, tagal ko nakakatulog. And yesterday was not a good time to get Vietnamese coffee, my love. Because I had to wake up really early today again. Sobrang tagal ko nakatulog. Tomorrow the Carla comes as well. We're not finished yet. No? Bukas Tyler naman, guys. Gagawin ni Kuya yung best niya na tapusin itong ngayon, yung pintura. Kasi yung sabi ni Dan, pwede niyang gawin 2 to 3 araw. Pero sabi niya, parang kaya naman ata ng 2 araw. Tapos ito si Dan, pilit na pilit sa kanya. Okay lang na 3 mo. As long as you do a good job. Tapos sabi ko, 2 lang. Kasi kapag 3 araw, ako yung nandito, hindi naman ikaw. Iinis ako sa kanya. Tapos nung kahapon na sobrang bilis nila, sabi ko, ay nako, salamat, mabilis sila. Kasi feeling ko matatapos sila ngayon. Pero hindi pa pala tapos kasi bukas may Tyler pala. What time is the Tyler coming? 7:45 tomorrow. Hindi pa tayo tapos, guys. 7:45 ang Tyler bukas. What are you having? Toast with
Ito na yung mga gustong-gusto niya ngayon eh. Is this apricot? At saka yung isa, raspberry. Andyan yung kape ko at saka yung nice biscuit ko. Sabi ko sa kanya, magstay ka naman. Oy, for as long as you can. Sabi niya, 30 minutes lang daw. So, ako na naman mag-isa dito. Malapit na mag-6, guys. Are you gonna eat now? Yeah. Okay. So, bumili lang kami ng chicken. Roasted chicken. And itong mga corn namin, ang tagal na ito dito. So, tingnan nyo, kulubot na siya. Pero yung ilalim, hindi naman. So, gagawin ko is, lulutuin ko siya. Cut ko siya into maliliit. Tapos, lulutuin ko siya. Lagyan. Magpapakulo ako ng tubig. Tapos, lagyan ko ng asin. Tapos, lagay ito. Tapos, ano sa butter mamaya. So good. That's good. Meron din pala akong package galing kay Timmy. Check nga natin kung ano to. Ay, tapos na pala si Kuya magpinta. He left around siguro 10 past 4. Tapos na siya, guys. What part of the chicken do you want, babe? You know what part of chicken I want. Do you want the wings? Sige. You don't want the drumsticks. Drumsticks are mine. Or I can have the thigh. You can have the drumstick. I'll have the thigh part. Good job, thank you. And then you get the breast. And then I get the backbone. This is good. Nagkakasundo kami sa chicken. Kasi yung ayaw ko, yun yung gusto niya. O, diba? Hindi kami nag-aagawan. Naubos ko na yung green powder ko from Timmy. Lagi ko siya inaano sa smoothie. Sinendan nila ako ng cleanser. Perfect kasi parang malapit na maubos yung clears ko ng cleanser. Ayan. And then... Ay, babe! Protein! That's to work out though, isn't it? That's perfect! I didn't ask for this. Tinanong niya kasi kung gusto ko ba i-try yung cleanser. Eh, malapit na maubos yung clears ko ng cleanser. So, sabi ko, sige, try ko yung cleanser niyo. So, try ko siya and see kung magustuhan ko siya. Pero hindi niya sinabi na papadalhan niya ako ng protein shake. Babe, it's chocolate as well, my love. Plant protein. Wala na. Close na yung mga mga spa. Nail place are closed as well. Sobrang dami ng taong nagpapa-nails kasi magko-close na sila. Ako, sabi ko okay lang. Kung mag-close talaga sila, wala tayong magagawa. I'll just let it grow hanggang sa matanggal siya. And ako na lang gagawa ng nails ko. Depende sa kung how long this will last. I think nag-boil na yung ating tubig. Lagyan pa lang siya ng asin kasi natin. I-prepare natin ating corn. What are you doing, my love? Cleaning the carpet. Pero yung paint marks, kinukuha niya. Marami palang paint marks. Thank you, babe. Paigyan mo yan, babe. Guys, maaga pa. 8:19 pa lang ng gabi. Pero, I'm in bed. We are in bed. Dito na din pala si Dan. Hello. Sobrang aga pa. Pero pagod na ako, guys. 2 araw na akong walang okay na tulog. Hindi din ako nakanap kanina. Well, hindi din naman talaga ako nakakanap. Pero may tao kasi dito. Pero pagod na ako. Gusto ko matulog ng maaga. Ito din yung na-feel ko kagabi. Nagpunta ako sa bed ng sobrang aga. Tapos hindi ako nakatulog. Siguro nakatulog ako malapit na mag 2:00. Tapos gumising ako wala pang 7. So, good luck naman talaga. Tapos bukas, maaga na naman kami. Kasi may Tyler na darating. Ayoko naman na natutulog ako. Tapos nandito yung Tyler. Meron siyang ayusin dyan sa banyo. Nag-announce kagabi yung government na hindi na daw pwede mag-open house. Yung public na open house ba? Pero pwede pa by appointment. Sa amin, yung open house namin hanggang ngayon, tuloy pa din siya. Pero by appointment lang. Hindi yung open sa public ba na kung sino-sino lang makakapasok. So, kailangan
makikipag-appointment ka sa agent. Yun lang, para tig-iisa lang ba? Bali, one group at a time siguro. Yun ang plano so far, kaya continue pa din kami sa pagkayod na maging ready yung bahay para sa open house. Hindi na kami nag-i-expect na mabibenta talaga siya, pero kasi napasubo na kami, gagawin na lang namin siya. At least tinry namin, diba? Ayaw naman namin mag-stop now, tapos biglang few months later, baka isipin namin, hala, sana tinry man lang natin. So, ngayon, kasi napasubo na kami, try na lang natin. Baka naman mabenta. E di, yun yung pinaka-best na makukuha namin out of it. Pero kapag hindi, okay lang din. Like, hindi na kami nag-expect. Pero yeah, ginagawa pa din namin yung kailangan namin gawin. Ang gulo-gulo ng bahay. Siguro bukas, linis. Kung may energy tayo. Kasi napakagulo ng bahay. Pero, yun na yung vlog. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Mwah.